guys, tuloy pa rin tayo. Sikip tayo ulit after an hour at around 11 PM. Pasado sa labas. Ano yung nangyayari? Yan guys, pumapalo na yung bagyong pain guys. Nagpatawad. Baha na sa buong paligid, palabasan. Yan. Pili pa rin na yung bubungan guys. Natunog na. Bagyo, malis ka na.